morning naman. Oh, Diyos. Good morning, mga lalab ko. Okay. Teka lang. Kumusta na kayo? Good morning. It's Wednesday today. Tsaka may pasok ako kaya nakaligo na. And it's 5:30 na ngayon. Kanina pa ako gumising ng 5. Kasi naligo, nagkilay. Kung bago po pala kayo dito sa akin channel, ako po si Yen. Medyo manat pa yung ating boses kasi kagigising lang. At hindi tayo hindi tayo pwedeng super hyper kasi natutulog pa yung mag-ama ko. Off ko muna yung ilaw. Yan. Dito tayo sa kusina. Maganda ng baon at saka mamahaw ta. Mamahaw. Manirata dere na sitaw ka ni. So, nakita nyo to? Yan yung dala-dala kong bag kahapon. Tapos, nagdala ako ng saging. Ang nangyari is, nahulog siya sa bike ko. And then, nung nahulog siya, nadaganan siya ba? Parang natapakan siya ng bicycle ko. Akala ko yung tubig ko ang tamaan, napisat. Hindi pala. So, nung nagtrabaho na ako, akala ko okay lang. Nagtrabaho na ako. Nung first break ko, nakita ko na basa yung bag. Tinignan ko. So, after 3 hours na yun, pagtingin ko, yung saging pala is napidjat doon sa nangyari. So, madumi siya. Nilinis ko. Hindi ko siya madadala today. Ano ba yan? Teka lang mga lalab ha. Medyo intense. Dami kong gagawin. Sobrang pagod ako today. As in. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. Mga unta mga lalab. Toyo. Kape lang at saka rice. Grabe, napapadami na yung rice ko ah. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. A few moments later. Good morning! Gakong buhok. Tagok ni isa. Good morning, Sophia. Naglangi siya kay. Di man niya nakita si mama kagabi. Kay late naman ako umuwi. Kay may binili man ako para kay Dada. Embrace mama. Embrace mama. Oy, shush. Higa pa yan. Ay! Ay! The bunny. The bunny na? You miss the bunny? Yeah. Say good morning. Kiss mama. Good morning, mama. Oh, Diyos. What is that for? Kiss mama. Say hi, LALAB. Hi, LALAB. What's that? It's yourself you see there in the camera. Yeah. Where's the nose? Show them where's your nose. Atur-atur man yun. Atur-atur. Oh.
Yeah. Okay. Sleepy pa man ni Looy. Looy, mama needs to work. Yeah? Ewan ko saan niya yan nakuha yung mga ganyan niya. Uy. Uy, shush! So pretty. Love, love man ni mama. Oy. Humot mong kanak. Ha? Now we'll have your breakfast. Mama. O, i-share ko pala sa inyo. Kung napapansin nyo, si Sophia, hindi pa siya masyadong nakakapagsalita ng mga words. Yung mga words niya is, ano pa lang yung alam niya talagang bigkasin yung mama, dada, baby, tsaka no, at tsaka yes, yeah. Yun pa lang yung niya, yung nabibigkas niya. So, sabi nila, pinatawag kami sa school kasi sinabihan kami na worried daw sila kay Sophia. Kasi at 2 years old, dapat daw yung mga bata is nakakapagbigkas na ng mga sentences, mga ganun, or mga iba't ibang words. Tapos, nirecommend nila si Sophia na pumunta kami sa isang logopodist dito. Nakalimutan ko ano yung English, lagay ko dito sa baba kung may mahanap ko yung word. And then, sinabi din nila na si Sophia daw is matalino daw sa edad niya. Yung mga motor skills daw ni Sophia is excellent. Mga puzzles, yan. Magaling si Sophia. Madali din siya makaintindi. And, yung the way din daw siya kumain. Ganon. Parang, matanda na daw. Yung ganon ba. Tapos, basta madali lang siya makaintindi. Yun lang yung yung words niya. Yung medyo, hindi pa masyadong magaling. So, hindi naman ako worried kasi baby pa din siya, 'di ba? Tapos, yeah. Yes. And then, din, yung sabi din nila, si Sophia daw, pag madami daw bata, daw siya, yung parang umiiyak daw, na nagkahanap siya ng atensyon. So, ganun. And then, kasi si Sophia, di ba, sanay yung nag-iisa dito sa bahay. So, lahat ng atensyon namin nasa sa kanya. So, yun lang yung Pero hindi naman ako worried kasi sa school, Dutch sila. Tapos dito sa bahay, English kami. So, minsan ngayon may Tagalog. Ganun siguro baka nalilito si Sophia or pag nagva-vlog ako. No, nak, no. Don't keep it moving, anak. Yeah, hold it. Just like that. Yeah. So, mag-ahanda muna ako ng breakfast ni Sophia. Naka-breakfast na, anak. Yeah, turn it off. Here. Yes. Bye. A few moments later. So ladylike. For a 2-year-old. Ne! So, welcome mga lalab. Dito tayo sa lamesa ni Mister. Dito tayo tatry nitong Pandora polishing cloth. Binili ko siya kasi may mga Pandora ako na kailangan linisin katulad nito. Ayan, medyo itim na siya yung mga gilid-gilid. Itim na siya.
Maitim na din. Ayan, oh. And then, etong shine, yung sa gold. I-try din natin. So, sabi dito, pag white daw, binili ko to 5 euro. Pag white, meaning, yan siya. Polishing cloth from Pandora. Meron daw nito yung parang liquid, pero naubusan sila. Tag 15 euro yun. Ito, tag 5 euro. So, rose siya at saka white. May white sa loob. Ayan, white yan siya. Bye-bye! 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. Hello! Bili muna kami ng dinner. Kasi, ayaw ko magluto. Hindi, nag-crave ako ng bami at saka rice. Tsaka chicken na din. Ayun na sila, iniwan na ako. Hey, baby! Ayun sila, oh. So, Teres will get the flowers by tomorrow. She's on holiday. Come, go. 3 euro fries. Huh? Chicken. Chicken, Fries. rice, curry sauce. Yeah. Go, check. Bami, noodles. And the chicken we share. Yeah, for me and Sophia. Hey, be careful. Yeah. Yeah, come. Slowly.
Sophia. Sit down. Sit down, anak. Sit down. Sit down. Wow! Yeah. Here. Yeah. Looking what's inside. Yeah. Hey. Do not get the fries. Here. Yeah. A few moments later. Umuwi pala si Bana ng maaga kasi yung mata daw niya sumasakit. So, tsaka sumasakit yung ulo niya. So, kailangan na daw palitan yung kanyang glasses. So, bumunta siya kanina sa optician. And then, maaga din siyang umuwi. Kailangan niya gumawa siya ng appointment for next week. So, kailangan na palitan yung mga mata. Pag matanda na, ganyan na nangyayari, no? Tayo din, next time soon na. Sana hindi pa so soon. So, meron akong binili for Sophia. Ito yun. Ayan. So, let's try. Tignan natin. So, busog na busog ako. Kaya medyo bunda tayo. Pinalitan ko ng battery kasi nag-blink-blink na. And then, ito yung mga nabili ko. Super love ko talaga yung leggings. Mas gusto kong mag-leggings si Sophia kaysa sa mag-shorts. Pero, bibili ako ng shorts pag baka this week pa din kasi nag-sale siya. Yeah. So this one and then this one for Sophia. And then this one, mga summer jeans to na summer leggings na mga collection. 3 pieces. So, and then meron din akong t-shirt for her. Size 3 tong t-shirt. Normally I get 4 pero sabi ko, 3 na lang. 3 na lang para hindi masyadong malaki. Para next year, iba na naman, no? Ayan. So, eto din for her. Hey. Ayan. Dada needs to work. Ayan siya. So, halos siya, pink. Eto naman yung white for Sophia. Ayan. Dada. So, that's for her, 6 pieces. And then, yung akin naman, bumili ako ng isang, eto, blue na naman yung aking bear. Ayan. Oh. Ayan, bear t-shirt. So, lalabhan natin to para magamit natin. Actually, parang malaki siya. That's fine. Medium din yung green ko. So, ito yung second na bear t-shirt ko. So, si Ariat, hindi ko. Come here. Say hi. Ayun, no. Sa kwarto, nanrang ka. Nanrang ka, makanak. Why? Hey. Let's go take shower. Hmm? Nak! Ay mga lalab, shout out time naman tayo. So, mega shout out sa family ni Ma'am Alma Mendoza sa Leyte, Philippines. And then natutuwa ako kahapon kasi after nagtrabaho, nung papunta ako ng bike, nag-message sa may comment sa aking
bagong vlog. Sabi niya, good day, may LALAB yan. So, natuwa ako. Sabi ko, uy, nanood si ma'am ngayon. Tapos sabi ko, napauwi pa ako. Kalalabas ko lang ng trabaho. So, shout out sa inyo dyan. Shout out din to Miss Lynn Ortilano. Shout out ulit kay Ma'am Nympha Gonzalez. Lagi po yang nanonood. And shout out also to Ma'am Marilyn Bobadilla. At saka si Sis Arlene Hizoler. Thank you sa pagpasyal sa channel ng aking kapatid. Nag-comment din sila doon. At saka si Ma'am Esther Dilag. Sabi na kapatid ko, may nag-comment na galing daw sa akin. So, maraming thank you sa inyo and mega shout out. As in, mega sardines yung shout out ko sa inyo. So, meron din nagpapa-shout out para sa kanyang asawa na si Eliseo Mahusay. Happy birthday po sa inyo. Sa August 8, happy birthday. Sana po ay ma-enjoy nyo yung araw ninyo. And bigyan pa po kayo ng good health ni Lord. So, galing yon sa iyong asawa na si Ma'am Nulet Mahusay. Happy birthday, advance po. Lahat po nang nanonood ng ating mga vlogs, maraming thank you sa inyo sa aking YouTube family, sa mga Indies, na si Ecath, Val, and aking team NL, maraming thank you sa inyo. And to my family, Maarteng Maldito, si Mama at si Papa. And please don't forget to subscribe to our channel. Pakishare na lang din po sa mga kakilala ninyo. And road to 30K na po tayo. So sana po mag-subscribe kayo. Thank you. Mwah, mwah, mwah. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지